Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa kung paano nga ba mag-solve ng quadratic inequality. And let's start our discussion. So, given sa atin, x squared minus 4 is greater than 0. So, paano yan isosolve? So, simple lang din. Kailangan alam mo din yung kung paano mag-solve ng quadratic equations. Ganun din naman ang gagamitin natin dito. Kasi po, gagawin natin ay we'll change that first to equation. Diba? Sa equality muna. So, kung magiging equality yan, so kailangan natin alam kung paano mag-solve ng roots nitong quadratic equation na ganyan. So, ano-ano yung mga ways? Pwede tayong mag-factoring, pwede kang mag-extracting the square root, pwede ka ring mag-completing the square, at pwede ka ring mag-quadratic formula. So, etong specific problem na meron tayo, dalawa dyan, or tatlo dyan ang pwedeng gamitin. So, si quadratic formula naman, lagi talagang pwede yan. Sa lahat kasi pwede si quadratic formula. Pwede ka rin gumamit dito ng factoring. Diba? Kasi factorable itong given na equation na yan, or itong nasa left. Pwede ka rin mag-extracting the square root dito. So, but here, I'll choose to factor. I-factor na lang natin yung x squared minus 4 through difference of two squares. So, factorable kasi yan. So, again, let me repeat muna anong ginawa nating una. So, kapag inequality, ang una mong gawin, i-change yan sa equation para ma-solve natin yung roots nila. Ayan. So, factor natin. Kapag difference of two squares, ganito yung magiging sagot. Diba? Square root niyan, kaya nakuha yung dalawang x dito. Square root ng 4, kaya nakuha yung 2 saka negative 2. So, ayan. So, tapos ipag-multiply lang yung dalawa. X plus 2x minus 2 is equal to 0. Tapos, para makuha natin yung roots niyan, so, diba? Para makuha sa x sub 1, x sub 2, ihiwalay natin. Equate natin sa 0 pareho. X plus 2 is equal to 0. Ito yan, yung kalahati, equal to 0. Yung kalahati pa, equal to 0 din. So, para makuha yung value ng x dito, yung x sub 1 natin, lipat lang natin yung positive 2. Magiging siyang negative 2 doon. Tapos ito naman, kapag nilipat doon, magiging siyang positive. Take note of that. Kapag nag-transpose, change the sign. Very important. O, tapos, ibabalik din natin yan sa inequality. So, kapag nakuha mo na, ibalik natin yan sa inequality. Magiging siyang x greater than negative 2, x greater than positive 2. So, ginawa lang natin siyang equation para masolve natin yung roots. Pero sa totoong buhay, ito talaga yung mga roots niya. X is greater than negative 2, tapos x is greater than 2. So, paano kaya ito? Ganito yan. Now, etong dalawang solution na meron tayo, for now, dalawa pa lang. Kasi, sa equation, ay sa inequalities, may one solution, may no solution, tapos may infinitely many solution. Ang next step ay mag-graph tayo. So, take note of the number line, tapos positive infinity sa right, negative infinity sa left. So, kailangan natin i-graph ito. Ayan. Ayan. So, ano kayang ibig sabihin itong nasa gilid na yan? So, let's understand that. Ganito po yan. So, eto muna tayo. Kay x is greater than negative 2. Diba? Kung mapapansin natin, may open circle kay negative 2. Ayan. Kasi nga po, diba dun sa lesson natin last time, kaya nga sabi ko dapat alam natin muna or napanood natin yon para alam natin kung paano ito mag-graph talaga. So, bakit open circle? Kasi greater than ang ginamit. Di ba? Gagamit tayo ng open circle kapag less than or greater than. So, since greater than ito, open circle tayo sa negative 2. So, ayan yun kay x greater than negative 2. Dito naman tayo sa 2. So, dun din sa 2, kailangan may open circle din. Bakit? Kasi greater than din naman ang inequality na ginamit. Ayan. Now, observing the number line, nahati yan sa tatlong part. Right? So, nahati niya itong buong line into 3 parts. So, dito sa
left, tapos may gitna, tapos nandun sa right. So, paano yan? I-check. Now, may checking kasi kapag inequality. So, kailangan alam natin kung nasaan talaga yung solution. Nandito ba sa gilid? Nandito ba sa gitna? Nandito ba sa dulo? Or lahat ba yan kasama? Or gitna lang ba? So, kailangan nating alam yon. So, let's do that. So, hahatiin natin sa tatlo. Ibig sabihin, tatlo din yung checking natin. So, paano yung magiging checking? So, eto, hindi natin gagamitin yung open circle kasi okay na yan. No question na dyan. So, kukuha tayo ng number na nandito sa left. Isang number na nandito sa left. And that is, negative 3 na lang. So, para sa akin, kuhanin na natin yung pinaka malapit doon sa circle na meron. Para madali na mag-solve. Kasi lower number ang kukuhanin. So, ayan. So, that's negative 3. Tapos, dito naman sa gitna, pwede mong gamitin sa negative 1. Yes. Pero, I suggest, kapag nakita mo yung 0, 0 na ang gamitin natin. Kasi mas madaling mag-check kapag 0 ang ginagamit na value ni x. Ayan. Tapos, dito naman tayo sa third part. So, since ito ay 2, di natin yung gagamitin. So, 3 tayo. X is equal to 3. Pero hindi naman limited yan dito sa tatlong x na yan. So, pwede kang gumamit ng iba. Kung gusto mong gumamit ng negative 4, for as long as nasa left, okay lang yan. Kung gusto mong gumamit ng negative 5, okay lang. Kung gusto mong mag-negative 10, okay lang. Kasi nandito naman yung negative 10 sa left. So, pwede yon. Ang ano ko lang, kaya ako ginagamit yung mas mababa para mas madali din siyang ma-solve. Para at least, lower number lang yung gagamitin natin sa pagsasolve. Tapos another, dito naman sa gitna. So, pwede kang gumamit ng negative 1. Pwede kang gumamit ng 1. Pwede kang gumamit ng decimal. Pwede yon. Pero, I suggest, kung nasaan yung 0, gamitin mo yung 0. Para mabilis tayo mag-solve. Tapos dito naman, sa right side, so meron tayong 3, 4, 5, 6, 7, and so on. So, pwede mong gamitin yung ibang numbers. Pero, I suggest nga, yung mas mababa na lang para madali nating ma-solve. Ayan. So, let's check this one. So, bakit sir x yan? Kasi nga po, itong x na yan, ito yung mga values nitong inequality na yan. So, i-check natin. Atong negative 3 na gagamitin natin dyan would represent everything na nasa left. Again, isa-shade natin ito kapag true ang lumabas dito. Ayan. Again, itong negative 3 would represent everything na nasa left. Yung 0 would represent everything na nasa gitna. Tapos, yung 3 dito would represent everything na nasa right. So, let's do that. Paano to i-check, sir? Anong gagamitin natin? Eto yon. Gagamitin mo yung inequality. So, yung x squared minus 4 is greater than 0. So, yan yon. So, gamitin natin itong inequality na meron tayo. So, tapos, since ang value ni x dito na solve natin in negative 3, we're just going to substitute x na negative 3 dito. So, that will be negative 3 squared minus 4 is greater than 0. Ayan. O, tapos, when we are squaring an integer, kahit tumihaya pa tayo, ang lalabas dyan ay positive. Kapag nag-i-square tayo ng integers, walang magiging sagot na negative. Lagi siyang positive. So, ang negative 3 times negative 3 ay positive 9. Ayan. So, true enough naman, di ba? Negative times negative ay positive. So, positive 9. So, minus 4 is greater than 0. Solve pa natin, 9 minus 4 is equal to 5, greater than 0. Tapos, i-check natin itong pinakadulong yan. 5 is greater than 0. Sa Tagalog, ang 5 mas mataas daw sa wala or sa 0. True or false? True. Ayan. So, true. Kasi ang 5, mas mataas naman talaga sa 0. So, kapag true, sabi nga natin kanina, kapag true yan, ibig sabihin kung nasan si negative 3, andito, lalagyan natin ng shade lahat yan, ng arrow lahat yan. Ayan. So, ibig sabihin, ito na yung shade or yung solution ng x squared minus 4 is greater than 0. Pero hindi pa yan natatapos dyan. Kasi we are checking 3, di ba? Nasa umpisa pa lang tayo. Pangalawa naman, yung 0. So, same process. Gamitin natin si inequality. X squared minus 4 is greater than 0. Tapos, this time, ang x magiging 0. So, 0 squared minus 4 is greater than 0. Ang 0 squared ay 0 pa rin. Minus 4 is greater than 0. Tapos, ang 0 minus 4 ay negative 4 greater than 0. Ayan.
So, ang negative 4 daw mas mataas sa 0. False. Diba? Ang negative 4 daw mas mataas sa 0. Hindi. Mas mataas yung 0 compared sa negative 4. So, that's false. Kapag false, as is lang yan. Wag mo na siyang gagalawin. So, ganyan lang yan. Ibig sabihin, hindi ito parte. Hindi yan parte ng solution natin. So, X yan. So, X yung gitna natin. Ayan. So, hindi mo yan isi-shade. Next, X is equal to 3. Same process. Get the inequality. Substitute 3. Magiging 3 squared minus 4 greater than 0. 3 times 3 is 9. Minus 4 is greater than 0. 5 minus 4 is 5. 9 minus 4 is 5 greater than 0. Tapos ang 5 greater than 0 daw, mas mataas daw yung 5 sa 0. Totoo. That's true. So, kung true yan, since yung 3 ay nandito sa right, ibig sabihin, and sabi natin ang 3 represents everything na nasa right. So, i-shade natin yan lahat. And we're done. Ito na yung nasa graph natin. So, ganun kahaba. Mahaba nga lang yung process, pero kapag naintindihan mo kung paano gagawin, madali lang siyang gawin. Ayan. So, di ba? Na-encounter na natin yung gantong klaseng problem din sa topic natin on creating the solution set or the interval notation. So, let's do our solution set. Kasi ang pinaka-pinapahanap sa atin dito ay yung solution set talaga. Ayan. So, let's have the solution set. So, sabi natin, solution set from left to right. So, start tayo dito sa left. Tapos, dala-dalawa. Since naputol yan, eto munang kalahati ang kuhanin natin. So, sa negative infinity hanggang sa negative 2. Ayan. So, ayan yun. Tapos, no question tayo. Kapag infinity, again, sabi natin, ang gagamitin natin na grouping symbol ay parentheses. Ayan. So, may dalawa tayong grouping symbol, parentheses or bracket. Kapag parentheses, ibig sabihin, not included. Kapag bracket, included. So, si negative 2, since open circle yan, at kapag open circle, alam natin na, not included yon. Kung not included siya, parentheses din ang gagamitin natin dito. Ayan. Next, dito naman tayo sa kalahati. So, from left to right again, so dalawa ang kukuhanin natin, yung 2 sa kayang positive infinity. Tapos, understand natin kung anong grouping symbol naman ang kay 2. So, since open circle ito, parentheses din tayo kay 2. Ibig sabihin, hindi kasama yung 2. Tapos, ito naman, no question naman tayo kay infinity. Ayan. So, lagi siyang parentheses. Tapos, itong dalawa ay magkahiwalay pa. So, para mapagsama natin, gamitin natin ng union. Ayan. And that will now be the final answer. Ayan. So, sa hinaba-haba ng pinagdaanan natin, mula sa pag-change sa inequality hanggang sa pagkuha ng solution set. Ayan. So, ito lang ang pinapahanap sa atin na sagot. So, that's how you solve quadratic inequality. Let's have another example. X squared minus 8x plus 16 is greater than or equal to 0. So, first thing you have to do, ano nga po yon? Change natin ito into equation. Ayan. So, gagawin mo lang itong equal. X squared, regardless of the inequality symbol, so lagi siyang equal. X squared minus 8x plus 16 is equal to 0. Then after that, kailangan natin itong i-solve. Pwede kang mag-quadratic formula, pwede kang mag-factoring, pwede kang, ano pa ba? Factoring. Yun lang naman ang kaya ditong gawin. So let's factor. X squared minus 8x plus 16 is equal to 0. So factorable ito. Actually, ito ay perfect square trinomial. So kapag perfect square trinomial, ito ang magiging sagot. So, diba? Ganun, ang perfect square trinomial, dalawa ay parentheses na naka-squared. Tapos, para makuha yung nasa loob, square root na x squared ay x, square root ni 16 ay 4. Para makuha yung operation dito, kay middle term siya kinukuha. Ayan, kaya siya x minus 4, squared is equal to 0. So, paghihiwalayin natin itong dalawa, kasi ito naman ay x minus 4, diba? Dalawang ganon. So, paghiwalayin natin siya. So, solve natin, x minus 4 is equal to 0, tapos x minus 4 is equal to 0. Tapos, pagkasabayin na lang natin. Lipat si negative 4, lipat si negative 4. The answer is 4, pareho. Ayan. So, kapag kasi perfect square trinomial, isa lang yung nagiging value ng x natin. Pareho lang. Ayan. Tapos, x is greater than or equal to 4. X is greater than or equal to 4. So, ibabalik natin siya doon sa inequality symbol na nandun sa ating given. Ayan. So, after, mag-graph na tayo. So, number line, of course, kailangan natin yon. This time, I used
skip counting by 2. So, 0, 2, 4, 6, 8, 10. Siyempre, kapag 2, 4, 6, 8, 10 dito, negative din yung negative 2, negative 4, negative 6, negative 8, negative 10 din ang gagamitin natin. Doon naman sa left. So, bakit ko ginamit ito? Para mas kita natin kung gaano kahaba yung nasa right tapos nasa left ng 4. Pero, it's your choice naman. So, pwede kang mag by 4, actually. 0, 4, 8, 12, ganon. So, depende yun sa atin. Kung gusto mo rin mag 1, 2, 3, 4, okay lang din. So, it doesn't matter naman. For as long as, makuha natin yung tamang sagot. Ayan. Alright. Now, bakit kaya dalawa lang? So, let's discover later. Kasi kanina, tatlo ang chinek natin, di ba? Tatlong values. Bakit ngayon dalawa lang ang i-check natin? Let's understand that. So, ito kasi, 4, di ba? So, since greater than or equal, kailangan closed circle yung nakalagay kay 4. Right? Closed circle yan. Kanina open, kasi nga, greater than yung ginamit natin. So, ngayon, greater than or equal to, so, kailangan closed circle ang gagamitin natin. Ayan. So, kailan ginagamit yung closed circle? Kapag nakita mo sa inequality na less than or equal to, greater than or equal to, once na may line na sa ilalim. Ayan. Tapos, ayan, ito naman, 4. 4 din ulit. So, same lang naman kasi sila. So, dito lang din naman yung ilalagay. So, 4 lang din. Diba? Tapos, dito na natin masasagot bakit dalawa. Kasi nahati niya lang naman yung number line into 2 parts. May left, tapos may right. So, kanina diba, may left, may middle, may right. So, dito may left saka right lang. Kasi nahati lang naman ito into 2 parts yung number line. So, i-check natin ngayon kung yung mga nandito ba ay pwedeng values ng inequality na ito or eto mga nasa right ang pwedeng values niya. So, let's do that. So, let's choose among these numbers na nandito. So, sabi ko, ito suggestion lang naman, pero pwede kang gumamit ng other numbers talaga. Pwede kang gumamit ng 2. But, I'll choose kung ako magsasolve, 0. Kapag nakita mo yung 0, chance mo na yan na mapadali yung pagsasolve natin. Kasi madaling mag-solve kapag 0 ang ginamit natin sa checking. Ayan. So, suggestion lang naman yan. Another, dito ay 5. Ayan. Sir, bakit 5? Wala namang 5 dyan. Ayan. Yan ang common misconception din. So, hindi porkat nag-skip counting tayo, 6 talaga ang kasunod niyan. No. So, itong 4 na yan, may 5 talaga yan dyan. May 4.12 yan. May 4.13 actually. Yung mga decimal dyan, lahat ng real numbers kasama yan dyan actually. So, pwede tayong gumamit ng 5. Bakit pinili ko yung 5 instead of 6? Mas madaling isolve ang 5 compared sa 6. Right? Mas mababa yung 5 compared sa 6. At mas madali itong i-square or i-solve kapag nag-checking na tayo. So, yun lang naman. I'm sharing that to you para at least hindi tayo masyado mahirapan kapag nag-checking. Kasi sa dami ng gagawin sa pag-solve ng inequality, tapos kukuhalin mo pa yung pinakamataas na numbers, kunwari gagamit ka ng 1 million, diba? So, mas tatagal yung pag-solve natin. So, I'm suggesting na kuha ka ng pinakamababa na sa tingin mo kaya mong i-solve. Ayan. So, yan. Ito yun. But the idea, pwede kang gamit ng 6, pwede kang gamit ng 7, ng 8, 9, and 10, so on. So, let's check na. So, ang 0 would represent everything na nasa left. Again, yung 0, everything na nasa left, isi-shade natin yan kapag true yan. Tapos, ang 5 would represent everything na nasa right kapag naging true ang 5. So, let's do that. Solve natin. So, syempre, gamit tayo ng inequality na to. Tapos, ngayon, lahat ng x na makita mo, palitan mo ng 0. So, 0 squared minus 8 times 0 plus 16 is greater than or equal to 0. Ang 0 squared, 0 times 0 ay 0 lang din. Negative 8 times 0 ay 0 lang din. So, 0 minus 0, bring down, bring down, bring down. Plus 16 greater than or equal to 0. So, ito ay 0 lang din. 0 minus 0 plus 16. So, that's 16. Diba? 0 minus 0 is 0. 0 plus 16 ay 16. Is greater than or equal to 0. Sa Tagalog, 16 ay mas mataas o kaya equal daw sa 0. Yes, mas mataas yung 16 sa 0. So, that is true. And kung true yan, diba, sabi natin, kung nasan yung 0, isi-shade natin lahat. Kasi nga, yung 0 represent everything na nasa left. So, shade mo yan. Tapos, check naman natin yung x is equal to 5. Dito yan, yung 5, yung gitna. And that would represent everything na nasa right. So, gamit tayo ulit ng inequality, yung given sa atin.
Tapos everything na x na makita mo, palitan mo ng 5. Magiging siyang 5 squared minus 8 times 5 plus 16 is greater than or equal to 0. Tapos ang 5 squared ay 25. Negative 8 times 5 is negative 40. Plus 16 greater than or equal to 0. 25 minus 40 ay negative 15. Tapos plus 16, that is positive 1. So 1 is greater than or equal to 0. True or false? Ang 1 daw mas mataas or equal kay 0. True. Di ba? Mas mataas yung 1 compared sa 0. Ayan. So, ibig sabihin, since yung 5 ay nandito sa right, that would represent everything na nasa right. So, shade natin lahat yan. Ayan. Tapos, ayan, we're done with the graph. So, yun lang naman ang kailangan natin. Now, gagawin natin yung solution set kasi ito yung pinapahanap talaga sa atin. Sabi natin, solution set or interval notation, dalawang number ang ginagamit. Now, kung i-observe natin yung mismong graph, hindi siya naputol. Tama? Hindi siya naputol kasi pati yung 4 kasama. So, mula dito sa infinity, negative na yan, hanggang doon, hanggang kay 4, hanggang sa positive infinity, ay kasama. Lahat ng values dito sa number line ay kasama. Ibig sabihin, lahat ng real numbers ay kasama. Tama? And, hindi natin to para gawing ganito. Negative infinity to 4. Tapos, 4 to positive infinity. Hindi ganon. Kasi nga, closed circle yung 4. Kasama na rin siya doon sa set natin. Ganito po yung idea. Once na makita mo na na-shade lahat, kasama yung roots na na-solve natin, ganito yung magiging solution set. Ayan. So, dalawa lang kasi ang kakailanganin natin. So, since etong graph ay hindi naman tumigil, tama? Hindi naman siya tumigil kay 4. Ayan. So, yung iba kasi, kaya siya hinahati kasi tumigil siya at a certain value. Yung kunwari, yung kalahati ay nawala, tapos yung sumunod ay nandun na sa kabila. Ganun yon. Pero ngayon, hindi naman nahahati, di ba? Tuloy-tuloy yung values from left, pati yung 4 kasama, hindi ka dyan titigil kasi value din na siya. Hanggang din sa positive infinity. So, yon. So, ang idea niyan, ang magiging dulo-dulo niyan ay yung negative infinity sa positive infinity. Ayan. So, hindi na ngayon isasama si 4. So, ito na ngayon yung magiging solution set natin. Pero kulang pa yan. Diba? Kailangan natin lagyan niya ng parenthesis o kaya bracket. So, sabi natin, kahit pa yan included, kahit nakita mo yan na included, tapos, diba, ang included ay dapat bracket yung ilalagay natin. So, you're not going to use that. Since special si negative infinity sa kasi positive infinity, lagi yung parenthesis. So, lagay tayo ng parenthesis sa magkabilang dulo. And that is now the final answer. So, ibig sabihin nito, all real numbers. Ayan. So, lahat kasi na nasa number line ay kasama niya. Ayan. So, if you are ready, let's have our YouMore drill. So, I'll give you 2 items to answer here. Ayan. So, I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer number 1. X squared plus 2x minus 8 is greater than or equal to 0. So first thing you have to do, change this into equation. So gawin mong equal yan regardless of the inequality na ginamit. Tapos solve natin. Ito ay kayang ma-solve ng quadratic formula tapos ng factoring. Let's choose factoring na lang. So, ito ay factoring quadratic trinomial. So, pwede yan. Mag-iisip ka ng number na kapag minultiply dapat ay negative 8, kapag pinag-plus ay 2. And what are those? Negative 2 saka positive 4. So, ito yung factored form niya ngayon. X minus 2, x plus 4 is equal to 0. Now, mabilis tayong magkuha ng factored form kasi dapat master na natin yung pagkuha ng roots. So, x minus 2, hatiin natin to. I-equate mo sa 0 ang x minus 2. Equate natin sa 0 ang x plus 4. Ayan. Tapos, solve natin. Ang negative 2 ilipat, magiging positive 2. Kaya ito yun. Tapos yung positive 4 nilipat, magiging negative 4. Tapos, let's change this into greater than or equal to. Ayan. So, magiging na siyang ganito.
Then after that, i-graph natin ito. So, kailangan natin ito. So, I choose yung skip counting by 2 ulit. Tapos, ayan. So, dito naman tatlo ang i-check natin. So, let's understand later kung bakit nga ba tatlo na naman. Kanina, dalawa lang. Okay na dalawa na lang eh. So, ngayon, tatlo na naman. So, kasi, dalawa magkaibang value din. Kanina kasi isang value lang talaga, 4 lang. So, ngayon, since dalawa, mahati ito ngayon sa tatlo. So, let's check. Yung 2, since greater than or equal to, dapat ang nakalagay sa 2 ay, closed circle. At naman, closed circle din tayo kay negative 4. So, dito sa negative 4, lagay mo ng closed circle dyan. Tapos, kukuha tayo ng value dito sa left, value sa gitna, value dito sa right. So, ano yung value na pwede natin gamitin dito sa, sa left? So, I suggest negative 5. Kasi siya yung pinakamababang value na malapit sa negative 4. So, wag na tayo mag-decimal. Pwede kasing decimal. Pero negative 5 na lang para mas madali. Tapos, dito sa gitna, nakita mo si 0. Mas madali yung isolve. So, gamitin natin yung 0 sa pangalawang value. Sa pangatlong value, kuha ka dito ng value. So, I suggest 3. Pinakamababa na malapit sa 2. Ayan. There you go. Ito na yung tatlo natin na isa-solve. Check natin isa-isa. So, ito yung inequality. So, x squared plus 2x minus 8 is greater than or equal to 0. Palitan lahat ng x na negative 5. Again, sabi ka pa nag-square tayo lagi yung positive, magiging positive 25. Laging positive kapag nag-square tayo ng integers. Ganun yan. Tapos, 2 times negative 5 and negative 10 minus 8 greater than or equal to 0. Tapos, solve natin ito further. That is 7. 7 is greater than or equal to 0. Ang 7 daw mas mataas o kaya equal sa 0. Mas mataas. So, true yan. Ito naman. Solve natin. So, inequality, tapos change that into 0, tapos solve natin. 0 squared ay 0. 2 times 0 ay 0. Minus 8 greater than or equal to 0. Tanggal na itong mga 0 na yan. Negative 8 is greater than or equal to 0. Mas mataas daw ba ang negative 8 sa 0? Or kaya equal siya? Hindi. Diba? Ito yung negative 8. Mas mataas yung 0 sa kanya. So, false yan. Ayan. Sorry. So, ito palang true. Hindi natin napansin. Hindi ko napansin. Sorry. So, yung true. Since true yan, tapos yung negative 5 ay nandito sa left, kaya natin siya nilagyan ng shade. Dito na. Ayan. So, sabi natin true yan. Tapos, kung true yan, etong nasa left, isi-shade natin. Ayan. Ganun siya. Now, ito naman. Since false ang lumabas dito, hindi natin isi-shade yung nasa gitna. Kasi andito yung 0 and. Ang 0 would represent everything na nasa middle. Ayan. So, dyan lang yan. Next, ito naman, yung 3. Ayan. So, inequality ulit, tapos change into 3. Tapos, solve natin. 3 squared ay 9. 2 times 3 ay 6. Minus 8 greater than or equal to 0. Tapos, kapag sinolve pa natin yan, the answer is 7. Greater than or equal to 0. So, mas mataas daw ba si 7? Pareho nga siya dito. True din. So, kung true yan, lahat ng nasa right, isi-shade natin. Kasi nga yung 3 dito na ginamit natin would represent everything na nasa right. And after that, after this checking, kunin natin yung solution set. Ano yung solution set ngayon? So, eto yon. So, kanina diba, hindi tayo tumigil. So, yung dalawang dulo lang. Infinity, infinity. Negative sa positive. So, ngayon kasi, eto yung reason kung bakit hinahati yon or dalawang interval ang ginagamit natin. Kasi nga po, naputol siya. So, kanina kasi yung 4, hindi siya mapuputol. Dire-diretso siya hanggang sa positive infinity. So, ito naman, let's have our solution set for this, the interval notation. So, ito muna, itong kalahati. Negative infinity hanggang negative 4. So, yan yung gagamitin natin. Si infinity, no question yan, negative infinity ay lagi yang parentheses. Si negative 4, since closed circle yan, kailangan naka-bracket. Kapag closed circle, naka-bracket. Ayan. Next, ito naman, from left to right ulit. So, 2 saka positive infinity. Ayan. Tapos, yung 2, since closed circle, kailangan bracket din. Tapos, si infinity, no question dyan, kailangan siyang parentheses. Tapos, since magkahiwalay pa ng dalawa para mapagsama, lagyan ng union. And that will now be the final answer. Ayan. Let's have number 2. X squared plus 2x plus 1 is less than or equal to 0.
x squared plus 2x, ang gagawin ay, change natin into equality or equation. Ayan. Tapos factor natin, perfect square trinomial ito, x plus 1 squared. Paano yun nakuha? Square root nito is x, square root nito is 1. Paano nakuha ang plus? Sa middle term. Tapos naka-square dapat yung sagot doon. Tapos kapag perfect square, pareho yung sagot nito. Ayan. X plus 1 is equal to 0, x plus 1 is equal to 0. Saan to galing? Kasi ito, dalawang x plus 1. Kaya dalawa din ang nakahiwalay natin. So, transpose yung 1, magiging siyang negative sa kabila. So, sabay na natin kasi pareho lang naman. Then, after makuha si negative 1, change natin dun sa original natin na inequality symbol. Then, graph. Graph natin. So now, since isang value, dalawa lang ngayon ang i-check natin. Isa lang kasi, negative 1 lang. So, ibig sabihin nun, mahati niya lang yung number line into two parts. Two parts nga. So, negative 1, since less than ito, so open circle tayo. Again, less than or greater than, open circle. Less than or equal to, greater than or equal to, closed circle. So, check natin ngayon. Itong nasa left, tas nasa right. So, dito, negative 2 na ang gamitin natin. Tapos, dito naman, 0 na. Kasi mas madali siyang isolve. Ayan. So, yung negative 2 would represent everything na nandito sa left. Yung 0 would represent everything na nandito sa right. So, solve natin using this inequality. X squared plus 2x plus 1 is equal to, less than to 0. Change that into negative 2 lahat ng x. Ayan. So, negative 2 squared plus 2 times negative 2 plus 1 is less than 0. Negative 2 squared ay positive 4. 2 times negative 2 ay negative 4 plus 1 less than 0. 4 minus 4 is 0 plus 1 is less than 0. Alright, 0 plus 1 is less than 0. So, 1 is less than 0. 1 mas mababa sa 0. False. Diba? Hindi yan. Totoo. Mas mataas yung 1 compared to 0. Let's check naman kapag 0 ang value. X squared plus 2x plus 1 is less than to 0. Change all the values of x into 0. So, 0 squared ay 0. 2 times 0 ay 0. Plus ito. Sorry. Plus 1 is less than 0. 0 plus 0, 0 plus 1 ay 1. 1 is less than 0. So, pareho lang. So, false din ito. Right? Paano yun? False. So, false yung nasa left. Kaya hindi tayo nag-shade dito sa left. Tama? Kasi kung true yan, dun tayo magsi-shade. Pero since false, hindi tayo magsa-shade dyan. Yung false din sa pangalawa. Yung nasa right, false din. So, hindi tayo magsa-shade dyan. Tapos, hindi rin naman kasama si negative 1. Paano yung solution set? Question mark. Paano yung solution set? Ayan. So, sabi ko kanina, sa quadratic inequalities, pwede siyang may one solution, isang sagot lang, pwedeng napakaraming sagot, at pwede ring walang sagot. So, dito yon. Dito po yung walang sagot. Kasi wala tayong nasa graph. Aside from negative 1, tapos hindi pa kasama. Diba? Hindi yan kasamang negative 1 kasi naka-open circle siya. So, wala tayong madi-describe na graph dito. Kapag ganyan po, wala kang na-shade, tapos nakita mo na open circle pa yung nakalagay. Kasi nga, less than ito. Ang sagot po doon, no solution. Ayan. And that is now the final answer. Again, once na wala kang makitang graph, tapos naka-open circle pa, no solution yon. Pero kapag naka-close circle sa negative 1, edi negative 1 yung sagot. Isa lang. Ayan. So, that is now the final answer. So, thank you so much for watching. I hope you learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget to click subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest videos dito sa YouMore PH. And don't forget to share this to your friends and sa mga parents na nangangailangan din ng lessons na ganito para maituro ito sa kanilang mga anak. And don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.